Hey, what's up mga paps? It's another Christmas party. So, this time pinamilya naman na iyasang Jagorins clan sa ako na father side. May Christmas party kami dito sa Telis. Okay. Okay. Dito sa Telis, sa Sambag. So, dito ang Christmas party namon. Nag-lose focus na. What? Okay. So, ato na to sila. Pangatlo na kami to sa dyan eh. Lolo table. Tanan niya, siblings. Hindi, ang ibang pero ang iba para timbang na. Perfect. Duda mo, naninom nyo? Kapilanan eh? So, matamat na. Okay? Mga katiyuan ko dito. So, thank you, Gid, Ari, ang tanan, pasensya sang tanan, to celebrate, but a time of exchanging stories, recollecting fond memories. Pinapangabayan sa nan to please rise. Enter into a very prayerful moment. Welcome, Gid, si Tito, Iyong, sa family. For the longest time, personally namin si Tito Iyong, but we wanted to tell you, party na yes ang Hagorins. That's the signature, di ba? Please recognize them. So thank you so much for coming. Next is Tito Rami and family. Mga dalagitan, hindi ito Nani? Face reveal! It's the time when you have to show your beauty. So we have the family of Tito Bob and family, please stand. Mga kabataan, mga husband and wife, and the apples. Okay, please recognize them. Ang sunod. Family ni Tito Nestor. Nestor and family. The wife, the Edith. Okay. Nakasiyan. Ari nagalisiman ng Gilo. Dali lang ang face reveal, makita man ng Jill. Hindi na. Langga sang tuta. Tito Fe and family. Okay. Stand up and Tito Ben. Tindog! Nice na to! Mga apo! Mga apo. Present bigyan mga apo. Next is Tita Ninfa and family. Let me recognize nga husband and wife lang pero dako ang contribution. We love you. Next is we have napangunahan na naman ako. Okay, we have Larry and Arigali pangalan sa kadakuon and Divine. Wow,
up. Dapat sa sunod na Christmas party, tatay ikaw ng host, ha? At this moment, so we've asked every family member to render their or prepare. NANI? Wala, sorry. Oh my God, I forgot. Dito ba, hindi mo na ko pagkagoon. Ay, ang pinaka-youngest sa tanan. We have Tito Philbert and The best yan. Nakapamilyawas dito. Matsyaga ko. Si Papa present sa tanan nga family. Ang buot na lang. Di ba sa Okay. Ready? 1, 2, 3, go! Ipakita ang bloodline na ginatawagan na. Oh my God! 1, 5, 4. Okay. Alright! Let's go! Isang another stroke ng kasungaw. Okay, kasungaw ko no, kasungaw. Give them another straw. Okay, give them Hindi ma. Ikaw, ganyan. Try. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street and I know it's my time to go. Next. Okay. Okay. Sa family ni Tita Nympha kay Tito. Amonin ko ng group sa mga virgins. Pilit tayo Okay, princess, come on. Show us that humongous. Disadvantage, pakigali kung ako ang imong aguya. Kaya noon, napanaugon using your facial expression na mapanaog at panaugon at sasaliog ang rubber band. Thumbs up if ready. Alright, 1, 2, 3, go! Okay, so we have a winner. Sino man nakalaan ng ano? Okay, si Lance ang nauna. Okay. Alright.
Come on, Tito Ben. Ano posisyon nga palakanan mo? Ang mga nagay ninyo sa imo ang padalagan, ikaw sa mga naging politiko. Babor man ikaw sa na? Politiko? Ginagawa mo. Okay. Wow, mukhang prepared, may props talaga. Matyagan kung nagamit pa nila ang SNR card ko sa pagkakal sa mga palo-palo nila. May koryo! Tulog ka! Tulog ka! Amo ganang yatawa? Paano ganang ginabala pa? Bloodline! Come on! Pwesto no si Papa. Chat si Tito Iyong. Come on! Pa-message ko lang sa tiyanan nga pamilya, sa ilog nga pamilya, sa Jagorin nga good health and happy life. Tapos, forget the past. Let's move on to the future. Alright! Kaya ang past niya, amo na nagabutong sa inyo. Kinanglan nato niya, way na ng past. Sa future na ta. Alright! Okay? Okay, thank you very much. Alright! Smile! Smile to the naman. Kita! Wala pang walking. Formal pa lang pa.